diba? Sorry guys. Ay mga kawaray, mga upay na gabi na iyon na tanan. So yan na, ati ako yung sinan among gising. Kay waray, hindi ako umuwi ng bahay kasi nakapagod yung trabaho. Pagod ako sa trabaho namin. So hindi ko makatulog. Office ng staff. So dito ako matutulog ngayon. Ngayon sila naka-CR pa. Kasi nagbili niya ako ng time ko. Tapos nag-a-attend ko ng cellphone. Isip ako mag-vlog. Ang topic ko today, isang araw mag-vlog ako. Kaso habang nagagawa ko ng test, yung mga kasama ko sa dating na pinagsukan ko, doon na nakipag-check out sa so, ngayon, yung topic na pinag yung kanina trabaho, doon sa before. So, yun, masaya ako kasi medyo sa before. So, ginawa ko sa tapos naman alam mo yung panin sa pakpak ng aeroplano tinanggal yun may tinanggal kasi minsan alam mo yung sa yung sa wash area so nakalakang kasi ang dami sa ilalim ng aeroplano sa gilid talaga lalakad siguro tatlong dita tapos dalawang upang ganun kasi nabutin mo lang yung Saudi aeroplano Pilipinas ngayon. So yun yung nilinisan namin kanina. Tapos yung mga part na iba, tapos nagtanggal ng gulong sila, tapos tulong-tulong dun sa mga kasama ko. Tapos gawin yung trabaho namin sa pinagawa sa amin. Tapos alam mo yung nakakatawa, yung mga mekaniko, yung alam mo yung nakikipag-important sa'yo kahit pro ka lang, diba? Pros. Kahit na assistant ka nila, diba? May nare-resuso kung pagkakita ko ng ila, tapos gano'n. Tapos kasi si ila dun, isang beke, taga-big, regular siya. So yung sa department ko naman, player, scaffolding yung trabaho ko sa department namin. Ako naman yung chosa sa layer, diba? Sa siya ng pag-aaral. So yung naman sa paper, so kung wala sila kasi nag-lockdown nga, nag-quarantine. Naka-quarantine sa bawal lumabas. Although naman shuttle portion, hindi ako napasok sa paper. Ako muna yung sub muna kung ila. So, kumbaga, yung sa galaw ni Ila, so pag yung Ila, ako muna yung kapalit doon sa Baypor. Tapos natutuwa ako kasi na-entertain ako minsan na alam mo yung mga mekaniko, yung mag-utos, may pakil, yung mga ganun, tapos alam mo yung laking bagay yung ganun, kasi hindi sila maarte, tsaka hindi sila yung magpagmatas na tao. Tapos yun, sabi ko na, ayos to, nagbabait sila, kahit na, diba? Tapos sabi ko naman na, kasi yung nangyari, hindi ako nakauwi. So, napagod ako sa ginawa. Kahit although na hindi mabigat, hindi kagaya sa department namin. Yung binabuhat namin bakal, syempre, bakal mabigat. Siyempre, kung anong ginagawa ng mga kasama ko, ganun din yung ginagawa ako.
So kanina nagpunas-punas ng ano namin yung ginagawa. Nakaupo ka ba? Nagpupunas yun. Nagpupintuan sa kasama ko, nag-relieve din sa before, yun. Tapos, so kanina pagdating ko ng alas mga 12:40 dito sa barracks namin, sabi ko parang nakakaantok, tapos nakakapagod, gusto ko gusto ko matulog, pero hindi naman ako matulog, cellphone lang. Tapos nagpugas ko ng mga baunan namin sa Bayport, tapos nagpahinga muna bago naglinis. So nakadinis na ako. Tapos sabi ko, ano ba yun, ang bigat-bigat ng para kaya kumuha yung bahay, kasi sabi ko parang layuan ako. Hindi naman may free shuttle kasi dito sa company namin. Free shuttle. So, kung baga wala ka naman sa tapos maglalakad ka lang po sa bahay niyo pag nababa ka din yung shuttle, syempre. Sabi ko, dito na lang ako matulog. Tapos tinatanong ako ng mga kasama ko na tapos sabi ko, kababa ko. Jess, sabi ko, hindi na ako. Parang nakawala pa. Gusto ko matulog. Pero hindi naman ako makatulog kasi sabi ko magagawa ko ng tulog. Ang ingay-ingay din yan. Isa lang naman ako mag-ingay. Parang doon na yan lang. So hindi ako nakapagawa ngayon. Habang nag-iig ako bigyan ng alala ko, magagawa pa ako ng tulog kasi walang tao. Pala dito silang nakasiyan. So ito na guys. Magpintong lang, barbero muna tayo. Wala ka na feel natin kung pinag-usapan. So yun lang, share ko sa inyo guys. So don't forget to subscribe. Please click here para ma-update ko kung sa akin mga posts. Tapos para sa aking pintong mga waray pag-wakas yan guys. Tapos ma-open na gabi. Ingat ko lang guys. Kabahay kasi may wifi dito ngayon, nagpalit ako kasi boring kasi dito. Sabi ko parang buhay dito. Tsaka mas malaki yung gastos dito sa trabaho namin. Sabi ko, parang mas maganda uwian. Kasi ngayon, nung nakarang linggo, libre pa kami pagkain. 2 months kami dito, libre pagkain. Isang tao, 3 meal. Tapos, pag may OT ka, 2 meals. Pag single, 8 hours lang. 1 meal lang. Pero okay na yung malaking bagay rin din sa amin. Tapos, uwian ako yung may mga task work talaga. Tapos, pag po, yung mga stay-in, yung talaga, dito sila pwede matulog sa barracks namin. Tapos, kanina sabi ko na sabi ng mga tropa nagluluto kasi yung driver ng portrait namin tropa sa department player nagagawa siya ng ulam, nagluto siya ng miswa, alam mo yung miswa, tapos may gulay, tapos may sardines, ang sarap. Yun yung tapos nagpabili ako ng kanin, yun lang. Tapos sobra din yung kanin, hindi naman ako ubos. Sabi ko bukas na sana hindi ba ako ng panis yung kanin. So may kanina. Tapos yun sabi ko na tinatanong kami kung sarap ko. Sabi ko dito ako sa opisina kasi sabi niyo siya lang naman daw mag-isa na tulog dito daw ako tulog. Diba? So siya ako yung bantay muna kasi siya baka mamempat pag bago siya dumating yung matagal yun tulog na ako, may susi naman siya so yun. So guys, sana tuloy-tuloy na to yung pandemic na mawala na yung pagdasal natin na matapos na yung pandemic, bumalik na lahat sa normal, hanggang tuloy-tuloy na, tsaka lahat na may sakit na COVID, coronavirus, gumaling na po. Thank you. So guys, magdadasal muna ako bago ko ito-off yung cellphone ko na bago ako makulog.
So, ayan guys, no, pasensya na kayo na nagdasal na ako ng taimtim para po sa lahat yun. Mawala na yung coronavirus, gumaling na lahat ng sakit ng coronavirus. So, sana sa buong mundo gumaling na lahat ng mga sakit ng corona. Maraming salamat po guys. So, good night sa inyo. Ingat po kayo sa pang-araw-araw. Sa ibang bansa po. Huwag na po kayo mag-alala sa pamilya dito sa Pilipinas at saka focus nyo na yung sarili nyo dyan sa trabaho nyo po. Na ngayon, nagsimula na po yung biyahe po. Thank you sa ibang sulok ng mundo at sa ibang dimension po. Maraming salamat po. God bless.